Hello, Maki! Madam. Kumusta ka? Hindi po. Wow, very good naman. Handa ka na bang matuto? Opo. Yes! Okay. O ngayon, Maki, tayo ay mag-aaral. Nakikita mo ba ito? Opo. Ano ang mga nakikita mo? Anong tawag dito? Number. Very good! Ngayon, kukuha ka dito ng tig-isa lang, isang chip lang. Yan. Bilangin mo nga yung dot. 1. 1. Saan kaya dito yung 1? Ayan, very good. Tama ang sagot mo, Maki. Kuha ka uli dyan. Ayan. Bilangin mo nga yung dot. 5. O, bilangin mo isa-isa. 1, 2, 3, 4, 5. Tama. Saan kaya dito yung number 5? Tama. Okay, kuha ka ulit, Maki. Bilangin mo uli yung dots. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saan kaya dito yung 10? Okay. Very good, Maki. Kuha ka uli, Maki. Anong gagawin ulit? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Saan kaya dito yung 8? Wow, very good naman. Ang galing ni Maki maghanap ng number. Okay, next. Bilangin mo ulit. 1, 2. Saan kaya dito yung 2? Tama. Ang galing. Next. Bilangin ulit, Maki. 1, 2, 3. Saan kaya dito ang 3? Okay, very good. Alam, malapit na matapos si Maki. Bilangin ulit yung dots. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Saan kaya yung 9? Okay. Next. Ano sa palagay mo? Meron kaya yan? Bilangin mo nga. Saan kaya? Tapos na yata yung 5 eh. Ilagay mo muna dito. Kuha ka uli, Maki. Okay, bilangin mo. 1, 2, 3, 4. Okay, asan yung 4? Okay, next. Bilangin ulit yung dots. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asan yung 6? Very good, Maki. Isa na lang. Bilangin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asan kaya yung 7? Oh, wow, ang galing-galing naman ni Maki. Lahat ng ginawa mo ay tama. Dahil nakuha mo lahat, bibigyan kita ng ang galing-galing mo clap. Ganito yung Maki. Okay. Dahil very good ka, tumayo ka din. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wow! Ang galing-galing mo, Maki! Ngayon naman, Maki, ikaw ay magbibilang. Ano kaya ang bibilangin ni Maki? Ayan, nakikita mo ba ito? Ang tawag dito ay flower straw. Straw ito, balong, pero ginawang bulaklak. Okay, ngayon, ituturo ko yung number. Then, kukuha ka dito, Anong number ito, Maki? 5. Ngayon, kumuha ka ng flower straw, magbilang ka ng 5 at ilagay mo dyan. Bilangin mo isa-isa, Maki, ha? Ready? Ilagay mo dyan. 1, 2. Ganon. Very good naman si Maki. Good job! Okay, ilagay mo ulit dito, Maki. Itong mga flower straw, lagay mo dito sa lalagyanan. Ngayon naman, eto, anong number ito? 7. Okay, kuha ka nga ng 7 na flower straw. Okay, magbilang ka, Maki, ha? Ilagay mo sa 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Very good, Maki. Ang galing-galing ni Maki magbilang. Next, ibalik mo ulit doon. O, eto kaya, Maki. Anong number ito? 2. Okay, kumuha ka nga. And, ilagay mo dyan. Bilang ka ulit. 1, 2. Very good, Maki. Good job.